Shoutout kay Christmas Bay, padayon sa imuang mga contents. Kana lang, more followers, subscribers para sa imuang padayon ganda siya. Hello ma'am, good morning. Pwede malaman ang pangalan mo ma'am? Yes, I'm Rona po from Save 5, Franchise Coordinator. Magkano naman ang franchise package nyo? Ang franchise package po natin, we have here is 1.3 million. Starting po tayo, pinakamababa. 1.5, 1.7, and 2.3 po. Ang mga packages. Yes, Ito yung mga package niya. yes sir. Meron tayong pinakamahal niya is 2.3 no? Million. Ito yung laman ng package. Tapos sunod is 1.7. 1.7, ito yun. Tapos sunod is 1.5. Ito yung mga inclusion niya. Maganda yung inclusion ka Idol Bay ah. Tapos yung pinaka-kuha niya, pinaka-basic niya, ito yun, 1.3. 25 square meter lang siya. Ito yung mga inclusion. So, nakuha yung mga ka-Idol Bay. Ito yun, 1.3 siya. Next is 1.5. Next is 1.7. 1.7 tapos pinaka mahal nila is 2.3. Yan, ito yun ha. Tapos balikan natin si Ma'am Ho na tungkol sa kwan. Itanong natin siya. Ma'am Ho, na anong advantage niyo sa ibang mga company sa mga laundry? Advantage po natin sa ibang companies, we have among biggest laundry network in the Philippines, system-wide marketing and promotions, monthly sales audit and control, 7 days operations and technical support. We have large brand partner and a strong customer base will support your store. Ito pala mga advantage sa Idol Bay, no? Biggest laundry, tapos may promotion sila, auditing, tapos technical support. Nakakuan talaga yung technical nila in case pag may nasira sa mga laundry machine, no? Meron talaga sila. Yun, saan kayo pwede mag-contact? We can email at save5franchise@gmail.com and you can contact us 0955-536-0555. So anytime ma'am no, meron naman magre-respond sa mga tanong or mga kuano sa mga about information about sa laundry ninyo. Yes sir, meron po. At bakit nga po pala tinawag siyang Save 5? Because Save 5 meaning po is save money, save effort, save time, save electricity, and save water. So mga ka-Idol Bay, andyan na si Ma'am Hona, no? So gano'n, yung mga interested, kontakin nyo sila sa sinabi ni Ma'am Hona. Then iba din tong laundry, mas mabilis siyang mag-return of ROI. Ma'am, may idea ko po kayo ma'am kung ilang years ang return of investment? Around 2 years sir. Around 2 years mga ka-Idol Bay. So Save 5, no? Marami silang kuhan, 1.3, 1.5, 1.7 saka 2.3. So nandito sila ka-Idol Bay. Nakaraan na bagyo. Si Save 5 po, partner ng PNG, tumulong po sila ng free wash sa lahat ng branches ng Save 5 around Manila for 2 days, Saturday and Sunday. Mga ka-Idol Bay, so supportahan natin ang Save 5, no? Tapos mag-franchise na tayo. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you sir. Ayos, ma'am.